alliance na baka mayari sila ng slow siege. Ow! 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 And then, first pick ng Secret, Slardar. Sila naman ngayon yung pipili, pero ito ha, surprisingly for Alliance, kumuha sila ng Sven Leshrac na baliw ang kuya mo rito. And let's see kung paano discarte nila. Paano plano nila rito sa first two picks nila? Anong panagot din ng Secret? That's the question. Second pick. Eto na. Sa mga nagtatanong nung team song kanina na yun, it's Shinsuke Nakamura. Shinsuke Nakamura NXT team song. Nakaloop lang siya for 30 minutes. Kaya, i-enjoy nyo na lang, okay? Second pick ng Secret. Inaantay natin. Spend support. Pwede rin spend support, pare. Pwede rin spend support, pwede rin spend carry. Okay? Spend Skaren. Kailan niya si Sven Skaren? Sino na kailan dyan kay Sven Skaren? So, ito na yung second pick. Ember Spirit once again for Secret. So, Slardar Ember na naman sila rito. Para kila Papi. Third ban, Weaver. Ayaw na nila ng sobrang palos ng mga heroes dito. Kanina, puro palos yun. Weaver at saka Ember Spirit. Meron naman silang Kungka, pero still iba pa rin. Ang hirap pa rin combo yun. And then third ban ng Secret naman, yung Shadow Fiend dito. Gumana naman yung LC mid kanina. Problema lang is talagang na-out position sila ng Enigma Black Hole. And nahuhuli sila. LOL player ng TSM. Buti alam. Buti alam ni Juicy Sweet Flower. Shoutout sa'yo pare. Buti alam mo, men. And now, fourth ban ng Alliance dito. Yung Pudge. Paring Juicy Sweet Flower. Kita mo yun. Nung sumali siya sa TSM, sobrang taba niya, di ba? Sobrang taba niya. Tapos ngayon, tingnan mo siya, parang mas magkasing taba na lang sila ni Hunter. May bundle giveaway instant, pare, wala pa. This coming February to yung na-resum natin. Ha? And then yung third pick, inaantayan for Alliance dito, pero nag-Sven Leshrac na agad sila. Sven Leshrac agad. Fan ako nun sa TSM. Oo nga, min eh. Matik yan eh. Third pick, inaantay natin. Sven Skaren. 22 seconds bago makapag-blunt ng bomb, Kyrby. Eto na, putting the smokes and the flash. Flash your tits. Ay, hindi. 13 seconds. And now, Pasha getting that kill kit device. Pero yung bomb has been planted, mga tropa. And now, let's see. Will the retake be successful on the side of Virtus Pro? Here comes nothing. It's Taz and Pasha versus Kirby, the rookie versus the veterans. There goes the first frag. The second one. There, you know, it's not successful. Taz getting that kill and will defuse this one for Virtus Pro. Ay, kinakabahan ako sa kabilang. Laki ng taya ko ron. Third pick ng Alliance. Inaantay natin. Buti na lang merong MSI laptop talaga eh. Buti talaga may MSI laptop eh. Tignan mo nga pala tong isang laptop ko, ayaw mag-on. Kala mo talaga? Laptop? Eto third pick, inaantay natin. Eto na yung third pick. Who will it be? Let's go, VP. Kenik, anong masama sa batas versus price tag? Friendly match lang yun, men. Friendly match lang yun. Eto third pick ng Alliance, yung Axe. Lumamang lang yung price tag kasi yung angas bars niya, naiintindihan ng karamihan, di ba? Yung angas bars ni Batas, ay ni price tag yun. Yung angas bars ni Batas, medyo parang class B, class A. Yung parang mga English lords ang nakakaintindi. Eto na yung third pick ng Team Secret, inaantay natin. Who will it be? Inaantay natin. Cheerleader si Kuya ng VP. Dikit yung laban ni 11-10 eh. Parang goal tip natin eh. Makagago versus Looney. Doon ka kay Makagago, no? Pag naglaban yun. Makagago versus Looney. Doon ka sa Makagago, no? April, no? Kaombre ka eh. Tangina talaga. Yo, what's up, man? Makagago here. What's up, man? Eto na yung third pick. Inaantay natin. Dislord yun eh, no? Lahat dinidis eh, no? Ang lupit nun eh. Mabilis uminit yung ulo.
Pero ito, Keeper of the Light, yung third pick naman dito ng Team Sacred. Okay? Team Sacred. Kuya Nick, wala bang laban ng Liquid? Pare, walang laban yung Liquid ngayon. Puro Alliance yung lalaban ngayon. Batak yung Alliance. Ang unang kalaban nila, Secret, and then Vega, and then Navi. Okay? Eto na yung fourth pick. Alliance. Who will it be? Eto na. Alliance. Pag dinis tayo ng makagago, re-replyan ko yun. Kotong na lang po. Hindi po ako lalaban. Masakit ko po magsalita. Kotong na lang. Ganun na lang agad. Hindi na tayo lalaban, di ba? Para di na tumagal. Nasa SM Molino ako nun. Ganun nga eh, di ba? Nasa SM Molino, di pa dumaan. Okay lang. Medyo ganun talaga. Pagka... Di naman priority, kumbaga, di ba? Ba't naman mag-aaksaya ng panahon kung di naman priority? Ganun lang yun eh. Straight to the point eh. Eto yung fourth pick ng Alliance. Inaantay natin. Alliance, who will it be? Klinik, pa-shoutout naman. Nag-headset na ako para hindi magising asawa ko. Steady gold lang tayo. Shoutout sa'yo, pare. Pero ito, Skyrat Mage. Isang maingay na introduction para sa fourth pick nila. What's up, mga kahombre ko? Ito na yung fourth pick ng Secret. Inaantay natin. Mga kahombre natin dyan. El Hombre Tequila. Ito na yung fourth pick, Secret. Aray ko, be. Kung may silence yung Skyrat, may silence lalo. Itong silencer. Okay? So, aabangan natin yan, mga kahombre ko. Hombre Lords. El Hombre Matador. So, fifth ban. Ang kulang ng Secret dito is yung hard carry nila while for Alliance. Hindi ko sigurado kung hard carry ba o depende dito sa support sa Sven eh. Kung support ba o hindi eh. Ayan na, magtatanim na ng Blum. Magtatanim na ng Blum itong Astralis and it's a 4-on-4. Let's see how will they retake this one. Talking about Virtus Pro, mga kahombre ko. Ayan na, bumukas na ang pinto. Pero pre, delikado yan. Ayan na! Nice one by Pasha! 2v3. But Kirby getting that frag versus Taz. And Neo and Pasha. Fifth ban na nga Secret Juggernaut. Okay? Damn it! Ito na yung fifth pick ng Secret. Inaantay natin. You should have continued the spray, pare. Magka-align lang yung dalawa, oh. Ito na yung fifth pick. Who will it be? Ay, puta, wala na akong battery. Paano ko i-search to? Saglit, steady gold lang kayo dyan, ha? Phantom Assassin, 5th pick. Ayan yung kohombre natin. Eto yung kabila, Alliance naman. Who will it be? Ang daming, ang ganda nung laban sa kabila. Pero eto na. 5 seconds reserve time for for 34 seconds for Alliance. Death Prophet, 5th pick. So this is going to be a carry Sven para sa kanila. Kailan ulit laban ng Liquid, Kuya Nick? Pare, i-check ko mamaya. Okay, i-check ko mamaya. Steady gold lang. Ano internet mo, pare? PLDT Fiber. PLDT Fiber 100 MB upload. Kita ba yung kami mo dyan? Kita kami mo. Hindi. So, eto na. Yung game number 2 natin. Let's see kung makaka-even up. Etong sila load ah. Okay, mga tropa? So, game number 2 na, mga kahombre ko. Saglit lang. Eto na. Magpalit na ako ng overlay. There you go. All good.
So let's do this. Alliance vs Secret Star Ladder Star Series European Qualifiers. Okay. So sa mga kahombre natin dyan. What's up, what's up? So Jonas on Axe, Limp on Death Prophet, Lowdown is Ven, EGM Leshrac, Handskin Skyrat Mage, sa kabila naman Poppy on Silencer, and then Pylidae, Keeper of the Light once again, tapos Kezus Lardar, MP Phantom Assassin mid one, once again on his Ember Spirit mid lane. Okay, so there you go. Ba't walang stream sa VP? Di ko kabisado, men. Bakit ganun? Di ko alam, kahombre ko. Talo yata VP rito, men. Pucha. Momento, nasa Astralis, eh, oh. Pag-greet naman, Tuesday Kids sa Dubai at Adas 1. Solid fans mo kami, Steady Gold Tip. Shoutout sa inyo, mga tropa, mga Steady Gold Tip Kids. Mga Tuesday Kids. Eto na. So, question is, makaka-even up pa. Skyrat Mage, ang ganda ng set. O, tingnan nyo, yung lumilipad, o. Oh. Yan ang set na maganda, no? Merong Angel Wings. The battle begins. Ayan na, mga kahombre ko. Sinarado yung pinto. Ganun pala yun. Kailangan pala gaganun. Okay, okay. Pero eto na nga. Again, popromote lang natin mamaya. Okay? Hindi ngayon, mamaya. Okay, mamaya. Meron tayo Navi versus Alliance. Pero yan, Mid 1 versus Death Prophet dito. Pero yung Death Prophet, backed up by Skyrat Mage. So, masarap ang buhay dito nung Death Prophet sa gitna. Grabe naman yung Virtus Pro. Naka-retake pa yun. Eco round. Naka-retake. 1, 2. Grabe yun ah. Oh. Ah, si Taz na nakakuha ng kills doon. So, sa baba, it's going to be Keeper of the Light tsaka si Kezu. Slardar at tsaka Keeper of the Light versus Sven dito ni Loda. Nagalit na si Loda. Gumamit na ng pamwersa niya. Pero ito, walang Split Earth na nangyari. Too late for EGM. If only he casted that one earlier, makukuha sana nila yung kill on Keeper of the Light. Pero hindi, out na. Mga kahombre ko. Eto, si EGM, pag ako na-dis, yari talaga, no? Yari talaga tayo sa mga kahombre natin. Sir, makagago, biro lang po, ah. Hindi naman po ako... Maano po ako. Madamdamin po ako. Ay! Guys, nice one. Damn it. Men, meron kang rifle. Ba't ka lumabas? Pero there you go. 14-12. So, top lane is going to be MP. Protected by Poppy dito. Pero yung axe ng kabila, nagja-jungle si Jonas Somfan. Steady farm lang. And then yung stun, Split Earth, hindi niya na naman binigay, hindi ko alam kung bakit. Ayaw mag-Split Earth ng kuya mo EGM o kaka-cooldown lang, either of the two. Pero I think kaka-cooldown lang kasi there's no reason para hindi niya ibigay yung, Split Earth doon. EGM. Ayan na po, mga tropa, sa gitna. Andyan pa rin. 14-12 score na. Hindi, 0-0 pa lang. Ayan na yung stun. Pero yung slithering crash dito ni Kesu, makakapatay pa yata si EGM ang mahuhuli. Hindi. Out na, mga tropa. There you go, Neo. Spotting that rotation. 5-man Astralis. Wala na kuha. Ay, hindi. Sa kabila. Dapat apat mata ko eh. Ayan na yung entry. Manahuli na isa. Ayan yung pangalawa. Yung tri-frag, hindi nakakuha nila. Pero lamang dito. Ah! That peak. Holy shit, Bayali! Kirby and Glaive versus 4.
everyone from VP. There you go, 3 versus 2. And they will now plant the bomb. Ayan na. Ah! Oh, nice headshot! Coming from Snacks! 0-0. Hype din yung kabilang laro eh. Alam nyo kung ano pa yung hype? Sino pang hype? Sa April, hype yan eh. Hype yung April na yan. Eto na. So, highlight tayo sa Keso andito. And then si Loda naman nagpa-farm din on the bot lane. So, passive farming lang for both ends. Sabi nila, Kuya Nick, manood ka muna dyan ng... manood ka muna dyan ng CSGO, okay? So, sabi niya, steady gold tip ka lang, kaombre ko. So, shoutouts nga pala kay Bossing. Eto, steady gold tip. 15 and 12 na yung score natin. Okay? Sa top lane naman, Jonas. Binibuelta na siya, siya PA dito. Pinaparosahan na. And si Kezu naman on Slardar, andyan. Shout kay Shini! Shini! Ganun yung sound effects yung pangalan mo pa, Shini eh. Shining! Ganun talaga dapat yung pagkakasabi nun. 15-12. Isa na lang! Kaombre ko! Pero yung axe nakita na rito. Given yung courier. Perfectly spotted by Secret. And sa gitna naman, mid one siya kalimp. Andyan din. Si Jonas, nag-aabang rito ng kill, pero out na. Aray ko, ayan na. Talagang binubuli lang ni Axton. Hindi siya, kumbaga hindi siya kinakabahan eh. Pero ito na yung backup niya. Mga tropa, it is yung Skyrat Mage. May battle hunger ba? Hindi pinapakawalan, mahirap na. Hindi na nag-commit dito, baka ma first blood pa, mahirap na. Out na, out na. Shinigang! Shoutout sa'yo, Shini. Magandang gabi, magandang gabi. Pero ito, 0-0 pa rin yung score natin. It's 5 minutes na, okay? Si Jonas, minamicro rito ng PA, pati nung silencer. Don't you say! You needed me! So, Lesh Rock, namatay dun. Secret Twilight tayo nakakuha ng kill. 2 versus 2 na. Ang kuya mo. It's Sifnix at saka si Device. Oh, that HE bomb. Pero hindi namatay dun si Sifnix. Grabe pag nagkakas ka ng CSGO, hype talaga, no? Kada round, no? Kada round, min, hype talaga. Lalo na pa nag 15th round. Ito na nga, 15th round. Oh! 1-for-1. Pero ito na yung smoke. Ninja Diffuse. Oh, Dio! First map. Virtus Pro. Buti na lang. Tama yung bitinayaan ko. Diyos ko, Lords. Ang laki ng taya ko ron. Shoutouts. Pero eto, back to the ball game na. Secret versus Alliance. 6 minutes into our ball game. Wala pa rin nagkakapatayan, ha? Eto naman si Loda. Steady gold tip pa rin. MP, the Desolator first build. Handskin, andyan din. Best of 3 lang ba to? Baka na-cancel bit, ha, puta. Yun, hindi. Okay, okay. Ayos, ayos. Let's do this, guys. Eto si Jonas, tuloy-tuloy lang. Handscan naman, together with Loda, tsaka EGM, andyan. Nagtutunt pa ang kuya mo, pero eto, magkakabigayan na yata. Wala, steady gold lang. Jonas naman top lane. Steady XP, steady life lang ang kuya mo. Ayan na yung Slardar. Nakakita na ng pagkain. Pero hindi. Out muna. Yung Leshrac pala yung na first blood, no? Kanina. Nayari siya. Ang nakakuha ng first blood was Pylaidai. So, easy gold para sa Keeper of the Light. And na yung stun.
And then yung Split Earth na Gunstrike pag pumasok sa loob. Si Medwan pero still is Ben, nakakuha na ng kill doon. And then eto na yung Skyrat Mage na silence pa ang kuya mo. And then that call, where is it? Ayan na. So Ember Spirit hindi nakaligtas. 2 for 1 is Ven in exchange for yung Ember Spirit tsaka Keeper of the Light. 2-2 yung score natin. Si Empian dito. Tsaka si Poppy. Ayan, Silencer Lords ang kuya mo. Tingnan nga na the memes. Ay, wala akong Twitch chat dyan eh. Loko-loko yung cameraman na yun. Eto na, si MP. Tier 1 tower top lane. Yung kukunin niya dito, pipitasin niya ng konti lang. Steady gold of land daw. Babawasan lang niya yan. Kezu. Ayan. Loda, kailangan mag beast mode dito kung gusto nyo ng 1-1. Ayan si EGM on Leshrac. Nandyan din yung mga heroes ng secret on the bot lane. Eto gusto niyang spatan etong si Keeper of the Light, pero out na. Seo-seo lang. Yung network natin, leading rito yung Phantom Assassin, and then after him, tatlong heroes ng Alliance. Yung Death Prophet, yung Axe, pati yung Sven. After nun, doon lang pumasok yung Slardar at saka yung Ember Spirit. So, kailangan makapag-farm ng tatlong course. Hindi pwedeng Phantom Assassin lang. On the side of Secret, kahit Blink Dagger, 4-stop for Slardar, pwede na. Okay, kailangan makakuha niya yun. Para mapasok ng damage dito si MP on Phantom Assassin. Anong date ba ng Tuesday? Tuesday is Ados. Hindi. 31. So guys, kung sino yung mga malapit niya sa Mega Mall, ha, sabihin niyo sa akin kasi nasa Mega Mall ako ng 31. 31st. Ay. Radiant's top tower is under So, 2-2 yung score natin. Ito, tier 1 tower top lane. Pinapain. Pero nandiyan si Jonas. May Blink Dagger na. On his axe. Eto na yung Phantom Assassin. It's a trap, pare. It's a trap. Eto na. Pero hindi tinalon nung axe dun. Automatic pasok agad yung Global Silence once tumalon yung axe. Pero eto na. Ayan na yung Global and then Global Silence. Matic yan, pare. Pero mamamatay yata si Epi. Nakapag time billing strike out. Eto na yung Ember Spirit, naka-haste rune. Pero walang nagkabigayan, out na. Si Limp, nasa front line. Steady gold dev lang. Kezu. Kezung puti. Medwan naman, Veil of Discord ulit yung first build niya. 2-2 yung score natin. And let us see kung paano i-discarte ng secret para makuha nila yung momentum, yung economy ng laro. Ah, nandiyan pala si Butters PH. Okay. Shoutout sa'yo, paring Butters PH. Kamusta, kamusta? Isa ka ba sa mga kahombre ko? So, 2-2 yung score natin. Ito si MP on Phantom Assassin. Sobrang passive at the moment, pero speaking of passive, ayan, naset kagad Blink Dagger into Mystic Flare combination on the side of Alliance, getting that kill, big kill, dun sa Ember Spirit ng Secret, si Midwan. Okay? So, top lane naman si MP, nagpa-farm pa rin, will go for his Desolator dito. Ay, yung call, inabot yung Silencer! And now, yung Spirit Siphon dito nung Limp. Oy! Will he be dead? Poppy Battle Hunger? I think he will. Ay, hindi! Ang sobrang buenas naman! Ba't hindi ginoo doon? Ba't hindi ginoo?
Ba't hindi ginawa ng alliance yun? And then, buhay pa ang kuya mo. 3-2 pa rin yung score natin, pero yung Leshrac, yung cameraman natin. Hindi ko alam kung na nangyari, pero sige, stick lang tayo dyan. Steady goal to block. So, ito na si Limp. Ayan na, yung silence. Pero may follow-up damage ba? I don't think so. Uy, may silence ulit yung mga Dead Prophet. And delikado pa siya. Ayan na, merong yung scepter na. And then silence ba ulit? Hindi na, naka-remnant out na. Steady na, mga chong. Hindi na kailangan mag-abala. Pero yung Skyrat Mage, nahuli ang kuya mo. Si Kiesu naman, yan. May Blink Dagger na yung offlane Slardar. Nag-aas tayo ng Blink Dagger from Slardar. Yan, binigyan tayo. 14 minutes Blink Dagger. So let us see na lang kung paano nyo may kakapitalize itong early Blink Dagger niya. So ito, binabaka pa niya si MP on the top lane, yung Phantom Assassin. Yung Sven naman ni Loda will go for the next build, Echo Saber, after his Dem Dominator. Yung armlet niya, hindi niya muna binuo, pero ito na yung setup. Silence, Limp, pero may global dito, and then yung Slithering Crush. So, a nice save on the side of Secret, and now the recall para naman makakuha sila ng kill on the bot lane. Eto na, yung Sven, kailangan na mag-ingat din sa bot lane, and si MP nag-aabang na, nakaka-amoy na siya ng dugo, pero TP out by Loda, safety goal tip ang kuya mo. Nahuli lang ng, I think, 1 to 2 seconds. Kung pumasok sila mas early doon, they could have gotten that Sven. Pero unfortunate for Secret, way too late. Okay? Sa gitna, tutuloy niya yung farming. And then, Echo Saber na nga. Pag nakuha yung creep wave na to, mid lane, gustong i-defend ng Secret. Pero on the way na rin yung mga heroes dito ng Alliance and yung Axe na may Blink Dagger. 45 pop. Eto na yung MP. Pero yung Keeper of the Light na pahirap. Yung nakuha nila, Mystic Flare. Call into Mystic Flare again. Yung combination, tier 1 tower also down. And will they continue the push? I don't think so. Pawala na yung Sven God Strength. So out na yan, pare. Magandang umaga sa lahat na nanonood dyan. Guys, this is only our first series ng araw natin. Ha? Meron pa tayo mamaya. It's going to be Navi vs. Alliance, 3 o'clock. Ika kasi ni Ishii. Sabi mo sa kanila, ang totoo, hindi flat. Hindi daw flat. Sabi niya, hindi daw flat. Eh, wala na eh. Kailangan ma-refresh na yung memory natin para mabuhay na saksi tayo, di ba? Okay? 4-4 yung score natin dito. After nito, pahinga saglit. Tapos, nod ako CSGO. And then 3:30, 3 o'clock, online ulit tayo. Sana magising si Ishii, no? Ang problema kay Ishii, hindi siya nagigising kasi pagod lagi sa mga MMR niya eh. Ayun ang problema eh. Ayan na si Jonas. Aray ko, be. Minamicro na siya. Ito na rin yung Ember Spirit. So, yung Axe will fall. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya mag-isa rito. Ayan ang problema dyan. So, 4-5. Secret. Lumalaban dito. Yung momentum ng laro. Kailangan tapusin na ng... I mean, kailangan kunan ng objective ng Alliance 2 habang wala pang item. Etong mga heroes na Secret. Matik yan. Pag tumagal, papalag na yan mamaya. So, Roshan ang target. Ayan na. Easy Roshan, easy life. Steady handsome lang tayo, sabi ni Bat. Steady handsome, kuya mo. Butters PH. Pero ito, kinukuha na yung Roshan. Si Loda, command strength na rin. So, Aegis will be given dito sa Sven. 4-5 yung score natin. Batter's PH. Ako, nakakapansin ako sa'yo, ha. Binubola mo si April, ha. May bala kang kunin si April sa kabila, ha. Pag yan si April, kinuha mo sa kabila, kukunin ko si Manjin. Yari na naman tayo rito. Issue na naman to. And then, 4-5 yung score natin. May Aegis advantage na on the side of Alliance. And si Jonas andito. Pailay-day. Makukol na naman. Eto na. Talon. Tarna. Pero pain lang yan. Sa likod. Nagkaka-farman lang muna. Ayan ay Slithering Crush.
Ginoon nila yung Leshrac, mga tropa. So, Leshrac, wasak. Okay? Si Loda naman dito, wala pang God Strength ang kuya mo, pero meron siyang Aegis. Papalag naman, ang gandang call by Jonas, pero may counter initiation. Yung Slithering Crush and then Illuminate dito, tutuloy na. And yung Axe mamamatay, may Silence Mystic Flare, killing that Phantom Assassin. And eto na yung spin, yung Slithering Crush na naman, pero dito na nabibigay yung stars, yung Stormhammer. Loda, kukunin ang kuya mo, pero hindi pa rin nila mahahabol. Out na. Out na yan. Oo nga naman, pag flat, nakapwede nga makatulog ng takadapa. Eto na. 5-7 yung score natin. EGM will go for the next build, the Drums of Endurance. Pare, okay? Poppy, Silencer, Dominator will go for the next build, the Face Boots. Si Mid 1 naman, ayan. Sven, yung Blink Dagger mo, kailangan na rito. Kailangan na makapag-initiate. Loda. Yung Leshrac dito ni tropang who is it Leshrac? EGM. Kailangan din di maging kailangan mag-survive siya sa mga team fight kasi sobrang dami niyang pwedeng gawin eh. Okay, sobrang pwede niyang daming gawin. Kailangan lang mag-survive siya. Pero ito Smoke of Deceit on the side of Alliance. Let us see. Mamaya na tayo mag-item check pagtapos ng mga engagement. Pero yung bot lane, kinukuha na rito ng secret. Ayan si Poppy, nakita nila. Tatalon ba sila rito? Ayan na nga yung talon. Yung calling dito mama, pero may yung scepter set up. Ito na yung TV backup, pero Poppy mamatay pa Spirit Siphon. Hindi sila magkocommit, pero yung silence dito sa Ember Spirit binigay. Aray ko be. Perfectly timed, mga tropa, on the side of Alliance, and they will now go straight, I think, with this SS nung Death Prophet. Yung MP naman trying to split push, pero syempre mas mabilis pa rin mag-push dyan. Etong Sven, Leshrac, at saka yung Link, yung Limp Death Prophet na naka-SS. So, yan na. Aray, ube. Pero hindi na tutuloy yan. May buyback din yung Ember. Mahirap na. So, bailout na on the side of Alliance. So, Axe, Blink Dagger, Blade Mail will go for the BKB next build. Yung Death Prophet naman, yung Scepter, and then next item is going to be Octarine Core. Is Ven, Dominator, Echo Saber, Blink Dagger. Mag-BKB rin yung next build. And then yung Leshrac, Urn of Shadows, tsaka Drum of Endurance, Skyrat Mage naman, Tranquil Boots. Sa kabila naman, Silencer, Face Boots, at tsaka itong Dominator, Keeper of the Light naman, one component away from his Aghanim Scepter, given meron na siyang 1.1k gold. Slardar, Blink Dagger dito, mag-4-stop na siya. Ang kulang na lang is around 1k, given yung 900 niya. And then Phantom Assassin Vanguard, and then yung kanyang Desolator on its way to an Abyssal Blade / Skullbusher. Okay? So si Jonas, eto, 21 minutes into our ball game. Let us see kung paano discarte dito. When you said you needed me. First 10 kills, Alliance, please. May taya ka ba rito, April? May tayayo rito? Ah, commons. Diyos ko, Lords. Eto na. Yung tier 1 tower mid lane target ng secret. Wala silang Aegis dyan, ha? Yung Aegis already, nagamit na nung Sven sa bot lane. Given na pita siya ron. Ang next map po natin is going to be Overpass. Map number 2 for our grand finals between Astralis at saka Virtus Pro. And now, eto device. They're starting off with Glock. Tier 1 tower, kinukuha na. Easy. Pahingi po items. Wala na akong items. Hindi na ako nag-ipit ng items.
kung gusto niyo magbet ng items, guys, go to Dorotubes YOLO, okay? Pero kung real money betting, go to egb.com. Okay, pero ito magkakabigay ang gandang global. So this means masisave si Meduan. Uy, na-silence ulit, di ba siya nag-remnant out? Pero hindi pa rin siya nakukuha rito given sa likod si Limp. May kinukuha rito si MP on Phantom Assassin. Emperor Spirit nakatakas doon, pero yung kanilang hard carry ng Phantom Assassin will not, mga tropa and alliance trying to get this one. Is Ven na agad strength, and let's see kung paano magde-defend etong tropang secret natin. Game number 2. Kezu, score na lang kulang para sa kanyang 4 staff, pero malayo-layo pa yan. Umi-split push yung Ember Spirit para push yung Creep Wave, and hindi makatuloy-tuloy ng push etong Alliance, kasi alam nila pwedeng-pwedeng isang derecha to eh. Men, it's going to be Death Prophet, Leshrac, pati Sven. Diba? Kayang-kaya yan, men. So, ito na. Oh no, 2 frags. Ah, shit! 2 versus 3. Bayali. Ah, didn't frag that one. Kirby, full life and glaive. Oh, waiting on the side. He knows his position. Ayan na. Yun, 2 versus 2. And now they're trying to defuse. Are they defusing on the backside? Kailangan nyo na mag-defuse, binabox out na. Nice one! 5, 4, 3, 2. Nice! Barely! Pasensya na ba kayo, matropa? Pero yung Leshrac namatay dun. Namatay yung Leshrac dun. Eto, grabe. Eto na. Balik na tayo sa ball game. Yung top lane, ang gandang call by Axe. And then yung silent kaya, silence kay Ember Spirit. Namatay yung Ember, pero in exchange, nakuha rin yung handscan. Aray ko be, okay? Sorry, sorry, hindi na, ito na, ito na. Sa Dota to, Dota, Dota. Dota, pare, Dota. Ayan si MP. Pero yung stun, yung Phantom Assassin na Split Earth na call pa, maybe. Call me, maybe, with the Calling Blade. Jonas, yung fan. Killing 2 cores na rito. Unang sinet niya top lane yung Ember. And now, eto nga, Phantom Assassin. Hindi pa sila tapos si Kezu. Another call by Jonas. Tatlo yung tinawagan niya, pack boy strategy, mga tropa. Tatlo tinatawagan, isang araw. Well played, well played. 11-10 yung score natin. Hindi siya makakapag-blink out doon given yung battle hunger. Kaya magandang strat din, I mean, magandang galawan din coming from Jonas. Okay? So, 11-10 yung score natin. Yun lang, nakabawi. Versus 2, pero that shouldn't go that way. Ikoron yung kalaban, wala silang pera for nag-tech 9, nag-rec 9, rec 9 lords. And then eto na yung silence on the way na, tapos may call pa yan pag nakatakas 20. So Keeper of the Light, easy kill on the side of Alliance. 27 minutes into our ball game, they are now getting the momentum na gusto nilang kunin ever since nung game 1 pa lang. Ember Spirit, safety goaltend lang. Ayaw mag-commit dito. 27 minutes. Blink Dagger at saka Veil of Discord pa lang yung item niya. Ay, hindi pa nakapag-plant. Hindi pa nakapag-plant. There you go. That's the plant. Pero let's see the retake. April, lalab ko. Kala mo talaga. Ayan na! Sifnix! There! Neo getting that kill! Dupree alone versus Sifnix. I mean, Dupree versus... Ah! Oh, killing Neo! Pasha! Pasha! May post dito coming from Keeper of the Light. Pero Astralis, hindi dapat nangyari yun. So, 12-10 yung score natin. Mga nanonood din na CSGO eh, no? Nainggit eh. Nainggit.
So may pause pa tayo rito, mga chong. Game number 2 ng ating Star Series, pare. Okay, game number 2. When you said I needed you, ano nangyari daw? Wala namang sinabi ah. Nag-pause na ng laro. Hindi ko alam kung sinabi. Wala naman. Nag-pause na talaga ng laro sila. Yan na DC ba? Ayan, yun na daw. Okay na. All good na. Let's continue, mga tropa. Mga kaombre ko. Teka lang, kaya lang ng chocolates. Steady gold lang. Kuha lang ng chocolate. Steady. Sarap. Ito yung dark chocolate na binigay sa akin nung nanay ni Jeyo. Yung nanay ni Jeyo kasi is from Canada. And then, pumunta siya sa Pilipinas ngayon. So, pati ako, nagulat ako eh. Binigyan ako chocolate eh. Sarap, men. Thank you, thank you. Pot of gold yung pangalan ng chocolate. Ah, 12-10. Ito, Roshan. Kukunin na ng alliance dito? Or will they? That's the question. Ayan na nga, nag-commit na ng SST to, yung Death Prophet, para makuha. Pero nandyan yung Keeper of the Light na gusto mag-contest ng secret. Ayan na yung Slight of Fist, tsaka Searing Chains, pero Lesharak dito. Ay, Diyos ko dahil dito mamay Splitter, Global Silence, pero yung Roshan nakakuha na ni Loda, Kezu, ang unang mamamatay. Yung Slardar, mga tropa. And now Jonas trying to get someone. Si MP blink out, pero siya oy, silence! Pero hindi, bail out na. Okay, bail out na. Thirteen-ten yung score natin dito. In favor of secret pa rin yan. Pero ito na naman yung ginagawa nila eh. Ang ganda ng momentum ng Alliance, pero the thing is, hindi nila natatapos. Kumbaga mayroong plano rin yung secret na, pre, ganito ah. Pag maganda yung simula natin, rectahin natin. Okay, snowball tayo. Pero pagkapangit yung momentum natin, chill lang muna tayo. Steady cultive lang, farm lang. Tapos pag may magandang clash tayong makuha, dun tayo mag-arangkada. Ganun yung ginagawa ng secret ever since game number 1. And it works well naman for them. Kaya ito na naman yung ginagawa nila. So yan, kita nyo yan. May nakakuha silang isa. And probably dalawa yan. Given Loda, ito, command strength na. May na-micro lang nila. Searing Chains. Steady gold dev lang. Kumbaga, alam nila may backup na. Kaya bailout na. Farm lang ulit. Si MP. Another Searing Chains. Sa dalawa rito by mid one. So perfectly kited. So makakatakas na si MP kasi Papi, and now they will continue with the farm. So yan yung ginagawa nila kanina pa, men. Effective na effective yung ganyang galawan coming from secret. Ano next game, sir? Mamayang 3:30 Alliance versus Navi. Okay? Mamayang 3:30 AM. Magandang ginagawa nito eh. Si Loda, ayan din. And nahuli doon yung Skyrat Mage. Once again, siya na naman. Yung Skyrat na naman. Si Loda, yung Aegis, di nila mapainabangan. Kita mo yan? Ganyan din yung game number 1. Merong Aegis si Loda on Luna. Pero, pinate-pinate lang siya. Ayan na naman yung recall. Sa baba naman this time.
So farm lang for PA, ganyan lang talaga, steady gold tab lang. Kung master ng Alliance yan dati, yung Ratstrat, ngayon naman master ng Secret ngayon yan. Pinapatikim sila ngayon ng Taste of Their Own Medicine. Pinapatikim na taste pa eh, no? So si Jonas, ayan, MP naman, may double damage dito on Phantom Assassin. So ito, ito na yata yung movement na hinahanap ng Alliance. I mean na Secret, nagka-group up na sila rito. On the way na, sino makukuha? Si Papi na sa area. Ayan na yung smoke, nakita yata yan. And si Papi na sa area, Stormhammer hindi nabigay. Skrill ba gamit mo sa pangbet sa EGP, Kuya Nick? O pare, Skrill. Pero ito sa likod, wak-wak yung Leshrac. And now, what's the next plan, okay? Thirteen yung score natin. Lo, mag-abono ka pala sa akin ng 5, ha? Bili ka dyan ng karne natin, ha? Bayaran ko dito agad pag-uwi mo, ha? Nasa akin yung pera. Eto, 13-13 yung score natin. BKB pop. And then sa likod, Skyrat Mage ang nahuli. MP nag-BKB pero kinakite lang nila rito. Eto nga Alliance, yung Sven may God Strength pero nakamanalik tsaka naka-blinding light. And now magre-re-engage yan. Abangan nyo mga tropa. Ayan na. So kumuha sila ng dalawang support and then re-engage. Si Kezu ang nauna pero hindi tumama with that new scepter. Pero yung Sven wala nang God Strength. Wala nang God Strength, wala nang SS yung Death Prophet. That means minimal na yung damage on the side of Alliance. Kaya they will now pursue this one. Easy creep on the side of MP. And now next on their list is yung Sven. Ganyan din yung ginawa nila nung game number 1. Aegis use. Round number 2. Ayan yung Slithering Crush. Easy. Mga tropa, no more safety. Etong Alliance. And I think probably they will go straight mid lane. Given yung creep wave nun, naka-push out. Mga tropa, game number 2. Ano na lang, tapa na lang at saka liempo lo. Huwag na yung Tosino, yung Tosino. Tapa at saka liempo. Ay, dito mamay Slithering Crush. Pero eto, mamamatay pa rin yung Skyrat Mage. Aray ko be. And now, tier 2 tower. Kinukuha na rito. Ganun lang talaga yung ginagawa nila eh. Seryoso kanina pa. They will kite and then they will re-engage. Pag wala na yung mga damage ng Alliance. Kasi alam nila, Alliance, one hit blow yan eh. Kumbaga, pag napasok nila yung blow nila, wak-wak yung kalaban, tapos didiretso sila. Pero pag di nila napasok yun, mahihirapan na sila. And eto yung ginagawa nila. So, last tier 2 tower, nakuha na rito ng Secret. 35 minutes into our ball game. And they will now continue to push dito. Putlong ko yan, kaya meron dito Angel's Burger man eh. Maraming putlong dito, putlong, cheeseburger, lahat andito. Palag-palag na. Yung tapas sa Bulacan masarap, kaya pinapadala ko si Alo. Tapang la, bulak. Ah! What the fuck? He was flash! Ba't ganun? And now, 13-17 yung score natin. Si Mid 1, nagkaka-item na. Next item is going to be ang kanyang Octarine Core. Octarine Core Lords, okay? Mm. 13-17 yung score natin dito. So, yung momentum, kita nyo naman yan. Yung from 10k lead ng Alliance, ngayon pantay na. Ganyan ka, kumbaga, yung momentum na laro, master na Secret. Pag pumabor sa kanila yung laro, better. Pero pag hindi pumabor sa, kanila yung laro, meron silang plano. Ganyan yung ginagawa nila. 13-17 yung score natin. Kezu. And now, meron na rin Basher. Itong si Phantom Assassin, so mahirap na.
Tier 2 tower. Pepwersa na to ng Alliance. Di na pwedeng microhin tayo, pare. Pero nagpahirap sa kanila men yung Keeper of the Light talaga. Hindi nila magunang isang mabilis. Okay? Hindi nila magunang isang mabilis guys, dahil sa Blinding Light. Nagmimiss, tapos nawawala sa position. Ganun yung nangyayari. And habang kumukuha ng Tier 2 tower dun yung Alliance, Tier 3 tower naman binadamage dyan na. Dito ng Phantom Assassin pati ni Ember Spirit. Ayan na naman, kita mo, ang tagal. Dapat kanina pa wala itong Tier 2 na yan. Ngayon lang nila makukuha. Hindi pa. Hindi pa nila nakuha, mga tropa. Ayan, kakakuha lang. So, yan yung ginagawa ng Secret. Sa kabila naman, may Tier 2 tower pa top lane. Itong Alliance. I mean, Secret. Meron pa Tier 2 tower top lane. Ayan na si Kezu. Inaabangan natin. So, passive farm na naman from both sides. Ano kayang next plan dito for Secret or Alliance? Aabangan ko sino yung magko-commit next. Again, mamaya, meron tayo Navi vs. Alliance 3:30 AM. Si Ishii magkakast nun, mga tropa. Okay? Si Ishii. Also nga pala, be sure. Oh! Merong Moonshard, I mean, Lotus Orb. Be sure to bet sa EGB.com. Okay, sign up sa EGB. Steady gold up lang. Ayan na SS. Pero Roshan na naman. On the side of Alliance, pangalawang Rosh na to. Yung unang rush, hindi nila napakinabangan. Pinatay pa sila nung secret. Let's see kung mapapakinabangan nito itong next rush ngayon. Yung Aegis Advantage. Aabangan natin yan. So, Loda once again on his Sven. Getting this Aegis Advantage on the side of Alliance. So, aabangan natin ito ah. Bakit hindi ka magkakas mamaya, Kuya Nick? Ah, hindi ko sigurado. Ay, hindi. Madaling araw na kasi. Tsaka manood ako CSGO eh. Boy, I need your help. Yung puso ko. Bakit? Ano nangyari? Anong nangyari, Pril? 13-17 yung score natin. Shoutouts nga pala kay Ate Ja. Shoutout sa'yo. Magandang magandang gabi. Magandang umaga, I mean. Ja Molina. Lablats. 13-17 yung score natin dito. Third RS na yan, Kuenik. Third RS na nga, pero yung second RS yung nakita natin kasi na hindi nila napakinabangan, plus sila pa yung turnaround with that Aegis, di ba? Batang CSGO. Papi, andito. Kuya Nick, VP ba team mo? Hindi, pre. Fanatic. Yan nalaglag eh. Nalaglag. Ganun talaga. Kailangan mong bumet sa iba. Kuya Nick, may CSGO ka. Meron, pre. Eto na. Mga tropa. Talagang nagbabantayan na sila both teams. Steady goaltend lang. Eto yung literal na steady goaltend. May video ba, boss, kung paano mag-deposit sa EGB? Sige, gagawa tayo niyan. Okay, gagawa tayo niyan. Steady gold tip ka lang. Pero men, kailangan mo ng Skrill eh. Kailangan mo ng Skrill. Sa Skrill ako nag-deposit eh. Pero eto na yung God Strength. Yung Ember! Nagkamali dun yung Secret, mga tropa! Na pick off kagad yung Ember, yung Silent. Yung Silence on the side of yung Limp na Dead Prophet. Getting that one. And now, eto kahit naka-blinding light sila, yung multo, hindi na ma-blind. Okay? So, ghosts are not blind, mga tropa. They will eat whatever is nearby. And yan na nga, that time, ang kinuha nila is yung melee racks sa mid lane. Aray ko be. Mm-mm. 14-17 yung score natin. Limp andito.
Pa-shoutout naman sa South Korea. Steady Gold Team lang kami dito. Boss Richie, Boss Bien, Boss Roger, Boss Benson, at Boss Richie ulit. Dalawa Boss Richie mo? Lahat boss mo? Di ba ikaw na kakawawa dyan? May marami kang boss. And now EGM. Ito, nag-aabang top lane. Kung may makukuha, pero maiispat lang siya rito. Ayan si Pylaidai. And then yung Slithering Crush. Pag nakaligtas, dinaya. Okay, kaya Nick, update po sa WXCRO. Pare, within this week, okay, sineset up na namin siya. So, tomorrow namin isiset yung i-test yung final. So, hopefully, within this week, ma-release na namin. Okay? So, GM din niya sa April. Okay, GM din niya sa April. 14-18 yung score natin. Yung network lamang is Ven, tsaka Death Prophet, followed by Phantom Assassin, tsaka itong Ember Spirit. Nakahabol na. Itong Phantom Assassin, biruin mo yun. Is Ven ni Loda. Gusto ng Alliance kunin yung tier. Oy! Oy! Ito na, magkakakitaan yata. Si Loda, ito, may Aegis advantage pa yan, ha? Men, ha? Si Kezu! So, bailout na. Akala ko magkakakuhaan, eh. Pero wala, mga tropa out. Bailout lang. Ayan na yung set ng Axe, pero may global dito. BKB pop by everyone on the side of Alliance para makasabay. Pero Aegis taken, that crit by MP, 1.1k gold. And now, Remnant in. Death Prophet will not survive. And also is Ven, na first hit bash pa ron nung Slardar. And Sven will surely fall, mga tropa. 3 heroes down together with that Aegis dito ng Alliance. And now again, Secret on the lead. And hindi pa tapos. Ito yung Leshrac, nakapag-split earth tapos TP out. Pero na blinding light siya, canceling that TP, pati yung Searing Chains. 14-22, and now they will continue. Well played, well played. Tutuloy-tuloy na sila rito. So, tier 3 tower next target. They will be forcing etong buyback ng Alliance, just what they did. Katulad ng ginawa nila nung game number 1. Aray ko, pe. Wala pang buyback yung Death Prophet for 20 seconds. I think this is going to be tier 3. Or probably yung Potrax pa. So, MP getting the tier 3 tower. Stifling dagger lang muna. Pero may scepter din. And then split earth. Naka mana leak. And then blinding light. Pero yung shrine ginamit na. Poppy nasa front line. Semid one. On Ember Spirit. Kailangan naman. Eh na! Yung engage ng Axe. Ang kinuha nila. Eh yung Phantom Assassin ang nauna. And then si Poppy hinahabol. Searing Chase sa tatlo. Pero mamamatay dyan si Silencer. Nag-buyback yung Phantom Assassin. They will now re-engage, mga tropa. Given wala nga God Strength. Pero depende pa rin sa kanila. Given risk yan, kaka-buyback lang ng MP Phantom Assassin. So bailout na lang daw. Mahirap na. Mahirap na mag-commit. Baka masaktan. EGM, 46 minutes into our ball game. Aray ko, be. P-aray ko. Si Pylite ay naman na Keeper of the Light. Steady goal to Blandon. Damn! No scope by Pasha! Pero still, they were killed. And then Neo with that follow-up frag. And ang pinakamagandang frag si April, mga tropa. Pero ito 2 versus 4. Device killed. And then Glaive to follow. Well played, well played. Okay. Sobra ko mag-tease sa clash yung Secret. O nga men eh. Hanggat di nila makukuha yung momentum nila. Ayan, nakita nyo yung no scope di pa siya. Grabe. So, 16-22 yung score natin, ha. Go Scepter pa lang si Skyrat Mage. Pero wakay naman siya ng damage ng Flame Guard kahit naka-Go Scepter siya. Aray ko, be. Bakit na naman? Ba't na naman ako, April?
Anong masabi ko? 16-22 score natin. Marami akong nasabi, pero ano dun? Pasalamat kami kasama. Pasalamat ka, masaya ako ngayon. Mas, ikaw lang ba masaya? Ain, ba, ganun ba dapat yun? Ha? Pero 16-22 na nga ito. Farm lang muna yung lahat. Mamaya magkaka-buyback pa yun. Nakita ni Snox getting that kill kay Kirby. So, Pilay die. Umi-split push. Kinukuha yung creep wave on the bot lane with this illuminate mga tropa. Naka-aganim scepter na rin yan. Aganim blink dagger tsaka 4 staff yung kuya mo. 48 minutes into our ball game. And sobrang dikit pa rin yung laban. Pag nagkamali yung Alliance, palag-palag ng Secret. Pero pag nagkamali Secret, palag-palag ng Alliance din. Parang either of the two can happen, pare. Nakapagtanim pa si Tanga. Ay, si ano. Eto, yung Roshan, inaabangan. Ayaw nalang ibigay dito sa Alliance. Nakatatlong sunod ni Alliance with Roshan eh. Pero ngayon, ayaw na ibigay dito ng Secret yan. So, pinoprotekta na nila yung Rosh Pit. Ayan yung mahalaga ngayon. Given, pag sila yung nakakuha ng Aegis, sila yung mayroong high ground, push advantage. Magagamit nila yan, mga tropa. Ayan yung Smoke of Deceit. Alliance, on the way na. Sino kukunin dito? Watching from Canada. Shoutout sa'yo, pare. Magandang umaga from the Philippines. Pero si Pailai Dai, 4 staff agad, scouting that smoke rotation by Alliance. Sobrang crucial niyan, given pag nakakuha sila ng team fight, that's a follow-up roster. Pero eto, yung Axe, mga tropa. Tapos global silence ni Pape. Pero Kezu, mamamatay yata dito sa likod. May kinuha rin si MP. Tingdo is trapped siya dyan sa loob. Yung BKB niya, Blink Strike out na. So Slardar yun, in exchange for Skyrat Mage. And nag-buyback na yung Slardar. They will now go for their next target, EGM. On Leshrac and probably Roshan to on the side of Secret. Ganun kahalaga yung clash na yun. Okay? Hindi lang clash yung nakasalalay, pati yung Roshan. So, oy! Barely connecting yung slithering crush dun nung Slardar. And now, I think Secret will go for the Roshan. Ayan na nga. Easy rush, easy life. This time, sila naman yung Aegis advantage. So, bibigay kay MP yan ng Phantom Assassin. And then, the recall. Ayan na yung Axe. Delikado. Nabash pa. And then, the Searing Chains. Mamamatay yata rito yung Axe. Nag-Blade Mail. And then, nag-call. Pero yung Slithering Crush, abang natin, mamamatay ba? Yung Calling Blade, hindi nakuha etong Phantom Assassin. And now, Axe is down for the count. Do, meron siyang buyback. Use it immediately, mga tropa. Will Secret continue this assault dito? Nice by Snax. Ay shit. 7-25 is our score. Nagkakabigaya na yata. Ayaw tumungaw. Oh, ilaw. GG. Eto na, on the way na yung Secret. Meron silang Aegis advantage, mga tropa. Aabangan natin dito, ah. Pwede ka ba din naman ang lungkot dito sa abroad from Malolos Bulacan ng kuya mo. Abroad yan, ah. Abroad ka pala, ah. 600 seconds kan silence sa akin. Ha, abroad pala. Eto na yung Rosh. In Tier 3 Tower, kinukuha na ng Secret. Nakamana leak. Etong si Limp. Pero meron silang shrine dyan. Para magtuloy, Tier 3 Tower. Gusto nang kunin ni MP nito. Meron siyang Aegis advantage nga, mga tropa. Aabangan kung tutuloy ito ng Secret. Pero I think they should. There's no reason for them to back. Kasi if they will back, they will just give time again to Alliance to possibly push and get some pickups. Pero ito, hindi nga sila magko-commit doon and they will back. So spaghetting patagal. Patagal ng patagal. Yun ang nangyayari dito. Papi, kita nyo yan, yung item ni Papi, dumami na. Mas namang na siya sa offlane ng both teams. So, meron na siya rito ng Rod of Athos, Hurricane Pike, tsaka Shiva's Guard. Okay?
So nasa loob lang ng base etong alliance, and nagbabalik na yung secret. May mahuhuli ba sila rito? That's the question. Pero wala, walang hero nearby. Once I was 7 years old. May 3.8k gold ah, yung Phantom Assassin, plus yung kanyang Abyssal Blade. So mahirap to. If mahuhuli yung Sven, tas walang buyback, alam nyo na yung multing kasunod. Okay? MP, tuloy-tuloy lang. Pero again, no push will be committed dito. Walang push. Steady gold lang. Yung Aegis, hindi ulit napakinabangan. Steady gold lang ang mga kuya mo. Bailout na ba to? Inaantay natin. 54 minutes. Jonas, andyan, nag-farm pa rin. Kuya Nick, anong talent kinuha ng PA level 25? Para yung talent 3 niya, salamat dyan ha. Double strike. Yung stifling dagger. Okay? Yung Ember naman went for the plus 2 second searing chains. Yung Slardar, 23 pa lang. Yung Keep Up Dead, 20 pa lang. And then yung Silencer went for the plus 200 attack range. So somewhat carry na rin tong si Silencer. Sa kabila naman, yung Sven went for the plus 65 damage. And then yung Death Prophet level 24 pa lang. Wild Axe level 24 pa lang rin. So yan yung mga talent rin natin for the level 25. And then top tower kukunin to, pero may Lotus Orb. Etong alliance. Ayan na naman yung Yu Scepter. So siya, ay, meron cheese. May cheese yung Death Prophet, mga chong. Pero yung Aegis expire na for MP ah. So let's see kung ngayon sila magko-commit pag wala silang Aegis. Aabangan natin yan. Bloodthorn para sa Sven, pare. Bloodthorn. And now, ayan na yung Phantom Assassin. Wala kang Aegis. Ayan yung sinasabi natin, mga tropa. Kung kailan walang Aegis, dun sila nag-commit for secret. And that's a blunder on their side. Si Kezu andito, pero naka-gunslinger ng Sven. Stormhammer, 2 heroes down. On the side of secret, walang buyback is Lardar. 1925 score natin, and they will now continue mid, mga tropa. Pero yung tier 2 tower top lane, hindi pa rin nila nakukuha ah. EGM, searing chains lang si Papi naman. Mag-push ng creep wave dito. Ayan si Papi, kita nyo, ang daming item. Seryoso. Rod of Aethos, Shiva's Guard, Hurricane Pike. Pati yung Moon Shard. Aray ko be. So, attack speed at saka yung normal attack. Ang kati niya, tapos mayroon pa siyang plus sa attack range. So, kailangan din nilang i-mind itong Silencer if they'll be going with the team fight. Jonas. And then top lane. Eto na si Papi, may Shiva's Guard. Yung Leshrac. Ayan na, kita nyo naman yan. Plus int na naman. Kada may mamatay, may plus int na naman. Ba't di sila nag-push? Hindi ko rin alam yun eh. It's already 57 minutes into our ball game. And di pa rin tayo nakakita rito ng
push after makuha ng Medrax. Okay, after ng Medrax na nakuha nila. So, meron ng Radiance, itong Ember Spirit. Sa dinami-dami ng galaw, Radiance na matutuloy. Okay? $19.26 is our score dito. Best of ilan ba itong Grand Finals na to? Guys, meron nga pala tayong mga player's perspective ha. Kahapon maganda yung ginawa ni... Sino player's perspective mo kahapon? Rubik? Kuroki, no? O, Kuroki yung player's perspective ngayon. Ginagawa ni Black Hole Lords, yung Enigma, pare. Okay? Ginagawa ni player's perspective ni Kezu. Kanina, Secret Chaka Navi. Ay, Secret Chaka Alliance. So, steady gold na lang kayo dyan. NCMP, double damage pa. Pero will they go? Roshan, aantayin ba ulit dito? Steady gold na lang. Mga kahombre natin. Mag-Lincoln Spear next build. Etong si Phantom Assassin. Meron na siyang 3.5k gold. Si Jonas, hindi nakapag-dagger out. Pero merong hex dito. Si Mid One at saka si MP getting that kill. And then ito pa yung Leshrac. Meron siyang Ghost Scepter. Pero sa likod, any slight of his, na-arrange sila. And then that Global Silence. Mamamatay yung Leshrac. Buyback agad from Axe. And I think, ito na yung engagement that will dictate kung sino yung makakuha ng momentum dito up until the late game. So, Tier 3 Tower. Ito, nakapag-searing chains pa sa Sven. Nag-double stifling dagger nga yan. And now, another searing chains. Pero may call dito yung Axe PKB. Mamamatay ba si Mid One? Pero yung Sven ang namatay. Buyback agad. Mid One went down. Will he buy back, mga tropa? Hindi. Unlike dito sa Heroes ng Alliance, nag-immediate buyback agad yung mga cores. Pero yung secret dito, wala silang plano na mag-commit right ahead after dying, mga tropa. Given, alam nila next engagement, pag hindi sila nag-dieback, sila yung lamang kaagad pag nakakuha nila yung mga cores. So that's the plan. Pero will Alliance force the buyback? That's the question. Medyo risky din yan given pag finorce nila yung buyback tapos ma-initiate sila ng secret, that's it for them. So aabaran yung galawan dito pero 60 minutes into our ball game. Tuloy-tuloy pa rin tayo rito. Buying ESB, 350k each. A big, big world. Shit! Meron ako WWE Network. Easy. Lahat hype na ngayon for the Royal Rumble, mamaya. Baka nga di na rin ako matulog eh. Manonood na rin ako ng pre-show eh. I need to watch that one, mare. Kung yung iba nag-abang for Miss Universe, I am watching. I am waiting for the Rumble. Pare, okay? So, inaantay ko yan. Steady goal, Tim. Aha. 21-30 yung score natin. And yung Roshan kinukuha na rito ng Alliance once again. Alliance na naman yung makakuha ng Roshan and walang contest given kakabuhay lang dito ng mga heroes ng secret. Pero hindi contest, eto na, aabangan nila sa likod, may nahuli si Mid One, ayan na yung damage. And then yung Slithering Crush sa likod, may mahuhuling isa silencer, may buyback siya pare, may global silence din. Pero will he use this one? Wala nang nahuli si Mid One and I think nakasave etong Alliance or will they may chasing power etong Koya mo. Pero blink out may hex. Ito yung Slardar, yung Axe, kaka-buyback lang yan. So no buyback for Axe. I think Silencer should buyback already, pare. Seryoso. I think Silencer should buyback. Given na... Ito na yun eh. Walang buyback yung Axe for 120 seconds eh. Diba? Anong side nga panood yung wrestling? Pare, dapat nakasubscribe sa WWE. $10 yun eh. Ako nakasubscribe kasi ako, men. Kaya meron ako. Pero Kezu, eto. They will go bot lane, mga tropa. Let us see. 90 seconds. Wala.
yung axe. So, sino yung setter nila rito? Sino yung counter-initiator nila rito? And they will now continue pumush ng bahagya yung Leshrac top lane. Pero walang plano mag-def yung Secret Given. Meron pa siyang tier 3 tower para mag-depend for them. And yung Silencer mabubuhay ng 25 seconds. Pero spaman lang muna sila rito. Mid 1. Bumuo ng item. BKB. Already completed. So, will they go back? I don't think so. Nandiyan pa yung MP eh. Kumbaga, binabalance na nila yung creep wave. Oo. And ina-antery nila yung silencer kasi mas mataas yung chance nila if nandiyan yung silencer. Alam yata nila malaki yung difference nung interval ng buhay ng silencer sa buhay ng axe. And eto na nga, yung silencer on the way na. So may recall. Ayan na, kompleto na sila. There you go, 39 seconds bago pa mabuhay itong axe. Aray ko be! Ayan na si Sven, ang unang namatay, may Aegis siya. Pag namatay na second round, walang buyback to pre. Pag namatay na second round, eto na yung Hex. And then is Sven, and that's it, mga tropa. Mga kahombre ko, lumaban yung Alliance, pero hindi sumapat yung laban nila, okay? Nayari na ang Kuya Morito. And nag-buyback pa yung Death Prophet tsaka Skyrat Mage. Pero what can they do against this Phantom Assassin at tsaka yung Slardar? So easy, GG will be called any moment. So si Jonas na huli ng pasok, Death Prophet already down, nakapag Mystic Flare. Pero still, eto na nga, Loda will be calling it 2-0, mga tropa. 2-0. Ang mayayari dito is Secret getting away with the victory versus Alliance in this best of 2 series ng Star Series, okay? So guys, mamaya meron tayo ulit. It's Navi at saka Alliance. Mamaya 3:30 yan. So stay put lang kayo. Be sure na abangan nyo yan, okay? So babalik ako ng 3:30 mamaya and kita-kits ulit. Bye-bye you! 3:30 ha? 3:30. E-Gaming Bets. Online betting for every e-sport.